Come here, baby. Dito ka. Dito ka. Come beside daddy. Wow! Wow! Grabe. Ginawa na akong taga-hawak. Wow! Wow! Sit down, sit down. Wow! Ganda! Tindi. Hindi. Ate, Isingin mo yun? Isingin. hindi ito. Ate ko na. Ano kaya naman ito? Wow! Okay, isingin kayo? Isingin ba kayo? Wow! Ako na, kung business. Ang baho. Bawang kayo, kung business. Wow! Ako na. Saya. Hindi na. Ate, ate. Bukas na po. Ayos na. Bukas na po. Ate, bukas na natin ito. Engkob. Engkob. Who's engkob? Engkob. Engkob. Bubuksan na ba natin, baby? Wanna see? Asya, bukas po. Ate, Opo na, baby. Halika. Baby. Baby. Buksan natin. Wow. Wow, unboxing na, baby. Wow. Ano kaya yan? Siguro towel. Wow! Wow! Wow. Wow! Ang ganda. Xylophone? Xylophone ba yan? Wow. Wow. Ang ganda! Akin yan. Oh, ganda. Ang saya. Ang saya. Ang saya-saya. Wow. Oh. Akin yan. Oh, wow. Ano yung iba? Wow. Ay, ito naman, baby. Baby. Ano yung salamat mong gusto mo saan? Baby. Wow! Yan! Wow! Siguro picture frame. Wow! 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 Yan, ito nga ito. Ano yan? Oh, ang ganda. Wow, Puzzle? rabbit. Abit. Asin na rin. Di ba pa? Pang matindihan. Wow, rabbit. Ikaw nga pesa. Ada, baby. Madami kamay ko. Baby. Tingnan mo to. Wow. Wow, rabbit. Akin yan. Ito naman, baby. One, two. Okay, Elaine yan. Wow, rabbit. Kay Elaine na lang daw yung dinosaur, oh. Dinosaur. Wow, ganda. Wow, rabbit. Akin yan. Akin yan dinosaur. Ito malaki, baby. Ito pinakamalaki. Buksan natin. Dinosaur. Baby, what's this? Buksan natin. One, two. Wow! Wow! Where's Barbie? Rabbit. Ganda. Ang ganda. Akin yan. Wow! Ito naman, baby. Ito naman. Mainit ang ulo eh. Baby. Wala sa mood. What's this? What's this? Kagigising lang eh. Ito. Buksan natin kung ano ito. Wow! Ano kaya yan? Book! Siguro yun yung akin. Wow! Book! Wow! Oh, ano yan? Kailan na lang daw yung dinosaur, oh. Wow, ganda. Oh, nice. Baby. Ayun yata yung akin. Ano yun? Ano yun? Wow! Wow! Ah. Book! Ano yan? Flashlight? Book! Oh, ano yun? Akin yan mamaya. Uwi sa akin yan. Yan. Ano pa tumatawag? Sige. Ano, baby? What's this? Natin kung ano to. Wow! Ayan, oh. Wow, drums! Dun, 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 dun. Drums! Nakita ko na lang. Nakita mo lang itong baby. Ano kaya yung akin? Tagal naman. Dinosaur! Wow! Nasa kaya amin ni Elaine yan? Ano pala yung pang ganun? Ito. Yan. Yung hawak niya. Ang Toys. Mga masko ka na. Ito naman, baby. Ah,
yan. Ano kaya to? Ano kaya to? Yan, yan. Ayun na yung akin dyan. Yan tayo. Sigurado ako. Ay, parang ano, Bibi. Sigurado ako. Bibi, what's this? Bibi, what's this? parang Tupperware, balutan. Sabi ni Wow! Wow. Incy Ano Wincy yan? Spice. Incy Ano yan? Wincy Spice. Impacto. Spider. Ay, spider Paborito wag. niya ito eh, Spider. Takot ni Christian yan. Incy Wincy Spice. Paborito ko rin yan. Kala ko impact. Ano kaya, Bibi? What's Incy this? Wincy Spice. What's this? What's this? Puzzle, Bibi. Yung puzzle. Ah? Ano yan? Puzzle. Eh, naata yung akin. Wow. Yung inaantay ko. Ito, spider. Love. Spider. Spider. This is Walang impacto. Spider. Akin yung spider. Paborito ni Christian. Saka dinosaur. Gusto niya. Akin yung spider. Kailan yung dinosaur. Ayan ang Bibi na to. Ayan pa. Just some more. Wow. Ayan. Wow, puzzle. Ano? A Ano yung house. may Ano yan? Ano siya papasok? Ano kaya yung huli? Wow. Eh, na siguro yung Oh. akin. Wow. Parang Ito, alak, Bibi. alak. Eh, na yan. Eh, Mahaba. parang Three 4. siguro. Parang 4. Wow. Oh. Jenga. Jenga. Ito Jenga. Jenga. Oh, Hindi ito Jenga. yun. Yun. Bibi. Ako ba nang kaalam-alam sa gayaan ay, ang dami, ang ganda eh. Ang hirap. Oh, nakakapangiti pala yung ganito, no? Ano na lang kaya ang akin? Favorite niya yan. Ano na lang kaya, ha? Wow. Akin na lang kaya ito. Wow, Jenga Jenga. blocks. Para happy Ang ako. dami. Ah, yan. Daming basura. Wow. Para ako happy. Yan, guys. Wow. Ang ganda. Nalalaw nung Pasko. Dito yung magandang Nung binubuksan niya mga regalo, umiiyak. Dito. Ayan, silo. Silo sige, po at sige na. saka Oh. Aking spider yan. Tingin dito, tingin. Audrey, ito si Engkob. Oh, yun. Oh, Engkob. Engkob pa. Sa'yo na lang si Engkob. Ayun na. spider. Parang mas nakakatawa sa Engkob dito sa mga yan. Akin yan. Akin yung spider. Tara, tapusin natin yan. Nakanapin nila eh. Wow. Wow, ang Ito ganda ang ng aking na weakness. Tutugtog kami. Wow. Ito matuto. Parang naka-stretch to. Hindi, Ayun. ayun. Tinanggal na nga namin kanina, nilatag ko dyan. Baka matutulog ka. Na hindi ka matulog. Akin na ang sisilitin na. Ano ba ang ginagawa? Hindi ako matulog pero parang naka-stretch to. Ang dami ka na namang iwawala. Incy Wincy Spider. Incy Wincy Spider. Ang dami na to. Caramel. Oh, kanya pala. Hindi mo maagaw. Itsy Spider. Dali ka ba tayo? Dali ka nga natin. O, hindi gay tatlo. Nasa ang isa pa? Oh, dinosaur. Oh, Ang ganda. dinosaur. Ang dinosaur. Ang ganda. Ang ganda naman. Wow. Dino. Dinosaur. Wow. Aldo eh. Ba't mahilig yan sa gagamba? Kung nakakanta yung Itsy Bitsy Spider. Eh, siya. Ay, gaga. Sa gagamba. Ganda naman. Oh, ang ganda naman nito. Ayan. Ako. Ayun na, you play na. You play na. Okay. Wow. Right, This. Ting, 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 ting.